37 kilometers, Santa Fe. Santa Fe pa, 37 kilometers pa. Malayo-layo pa. Ayan. Dito kami. 37 kilometers from Santa Fe. Dito kami. Oh. Ganda oh. Katamtaman ng init, katamtaman ng lamig. Mamaya, problema din pauwi. Ayan, tingnan mo yung mga ano, mga ano, mga naka ano, mga nagbibiyahe. Shoutout sa mga ano, mga motorista. Shoutout sa kanila. Oh. Mga naglalakad ko. Oh. Hirap na hirap na. Siyempre mamaya ito problema na yung pababa. Nakakatakot ng pababa dito. Ilan? Ilan? 16 kilometers.